Dito nagsimula ang kulturang yan sa ating mga sinaunang mga Pilipino or mga tuwan-tuwa tayo kasi meron na tayong tinatawag na tabuhan. Every place, every weekend, sa bawat munisipyo, meron kaming tabuhan na kung saan makakabili ka ng kamatis sa halagang 20 pesos, 10 piso, na kalamansi or whatever. Dito nagsimula ang kulturang yan sa ating mga sinaunang mga Pilipino or mga katutubo, yung tinatawag nilang marketplace or yung bibiladan. Ito ay bahagi ng kultura dito sa Lalawigan Ano po? ng Palawan. Bibiladan? Bibiladan. Bibiladan. Ayun pala. We call this the marketplace. This one is another ritual houses ng ating mga katutubo. And this one is another one-star fort that you will find in the province of Palawan. When you go to El Nido, you can pass by Taytay, Palawan, which is the La Estrella del Norte, the Star of the North. They started building the fort in 1667. They finished building it on 1738, December 17. Sa tagal ng pagkakagawa nito until now, pag namasyal kayo sa Taytay, kung ano yung nakikita nyo dito sa diorama, that is the very fort that you will see in the municipality of Taytay, Palawan. And of course, there will always be a church on top of it dahil ang mga Espanyol, in every place that they go, they always bring the cross with them. And that is the Christianity. Ito naman po yung napanood nyo sa video, this is all about the Takot Bato. Ito yung kanilang dwelling place. This is the last caveman in the entire country or siguro sa buong mundo. And up to now, itong mga taong ito, kung gaano ka-primitive yung kanilang pamumuhay, this is one way of preserving and protecting them na hindi natin pinakikialaman sa sarili nilang habitat, yung ating mga katutubo. As you go around, yung mga nasa platform ng mga artworks are winners ng ating different Baragatan art competition and Sikatugyaw art competition. But the rest of the paintings are all made by local artists and these are for sale. This is one way of helping them produce more kasi ang mga local artists natin, natural, dito kay Palawan, wala kang mabiling mga oil paint, hindi ganun industrial na makikita mo, pero yung mga naka-tube na mga acrylic namin ay mahirap din hanapin, tapos lang ang mga Shopee. So, definitely, mahirap po ang